Yeah. Good morning mga Arky. So, ang lakad namin ngayon ay papunta sa Unisan Sands. So, sino-sino ba kami? Yung nasa una si Neo. Yung dalawang magkaangkas, ito si si Sheena tsaka si Xiao. Ito ang pangatlo, si Palitz. Meron dalawa sa likod ko, si Ayo at saka si Renz. Ayan, si Ayo. Ito si Renz. Ayan. Usapan namin 4-5 pero parang magse-7 na. Filipino tayo. Pero diretso. Ayun. Mamaya medyo maganda ang daan dun. Ang daan dun medyo zigzag, gano'n. Kaya masarap magbiyahe dun. Ito chill ride lang muna kami bago ang lahat. Nagantayan kasi kami. Itong dalawa, si Renz at saka si Neo, yung nasa una. Inantay kami dito sa Talipan pagpilaw Quezon yan. Tapos ito si Ayo, inantay namin sa Diversion Road Lucena, sa way papuntang Tayabas. Tapos kaming tatlo sa bahay na kami ng Lucena, nakita-kita. So dito muna chill moments right now kami, chicas. Yeah. Kami nga pala ang Southside Motoklasiks. At ako pala ang inyong abang lingkod, Rodin Vendiola aka RK. So mamaya babalikan ko kayo. Papatayin ko muna yung video. Doon tayo mag video sa magandang way, sa zigzag. Yeah. Okay. Laters mga Arkies. Ayun, ito na kami. Pasok na kami ng Bundok Peninsula. Here we go. Medyo ang daan dito is mga paliko, mga ganyan. Kaya paliko na pataas. Itong way na to is iba to dun sa tinatawag na bitukang manok. Yung bitukang manok is dun sa other side yun. Itong way na to, hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta ito yung way papuntang Bundok Peninsula. Ang daan dito is zigzag. Yan, kita nyo naman zigzag. Medyo madaming ginagawa, kaya ingat-ingat lang kami ngayon. Pero ang view dito maganda pagdating dun sa medyo taas. May view na dagat.
Yan ang mahirap dito pag may kasabay na bus. Mabagal lang. Hindi naman tayo pwede overtake kasi may mga kasama tayo. So chill lang. Chill lang tayo. Bagal lang, dahan-dahan lang. Yan. Dati bagsak yan, lugar na yan. Buti naayos na nila. Tingnan naman yan. Dito zigzag pero manageable yung yung daan. Dun sa bituang manok merong liko doon na hindi pwede magsabay ang sasakyan, kaya medyo mahirap doon pag hindi alam yung daan. Sorry, yung iba na aksidente. Dati dumadaan doon ng mga truck bus, pero ngayon pinagbabawal na kasi maraming na aksidente. Naman ang feels, napakalamig ng feels dito. Yan, sinusundan namin yung dalawang magkaangkas. Yun lang yung pacing namin kasi baka magkaiwanan Then meron kaming tatlo sa likod. Tama, tatlo nga ba? Oo, tatlo sa likod. Here we go, Unisan Sands. Buti yung iba na-reblock na dahil sama rin ng daan dito yan. Ganda ng daan Woohoo! Daming ginagawa. Itong lugar na to is District 3 ng Quezon. Hindi ko lang sure kung may ilang district yung Quezon. Pero yung Lucena yun sa amin District 2. Ito District 3. Yung iba hindi ko na alam kung saan. Okay. Yan, dami nare-reblock. Pero lagi may ginagawa dito. Hirap yan. Kagab hapon, hindi ko alam ano ba date kahapon? Kahapon is 13. Ngayon is 14. Hindi ko alam kung okay yung video ko kahapon. Parang hindi okay. Kasi ito yung motor kong to, ang sinidyan ko kahapon sa vlog ko. Ngayon is 14. Hindi ko lang alam kung okay yung video kasi parang mahangin. Sana ngayon okay itong video ko. Yung sound kasi mahangin kahapon. So medyo lampas na kami dun sa zigzag na part. Ngayon is puro checkpoint something. Pero mga paliko-liko pa rin ang daan dito. Ngayon magkaroon tayo ng topic. Bukas, 15 is
ila-lockdown ng Metro Manila because of COVID. Because of COVID. Grabe yung pandemic na COVID na yun. Ako nga may buho ko, tsaka meron akong, wala akong sipon, masakit lang lalamunan ko. Lagtat na lang ang kulang, COVID na. Pero nakakatakot magpa-check up, which is huwag kayo matatakot na. Kasi baka itetest kayo, gano'n. Pero kung feel nyo naman na malakas ng resistensya nyo, kasi yun lang ang tamang panlaban daw, sabi. May nalaglag, pallets. May nalaglag kay pallets ata yun. Alin? Yung blue na yun. Ah. Nalaglag. Ah, okay. Iyo yun? Sa kasama ho namin. Sama ng punta ninyo niya. Unisan po. Ayan, dalaw. Unisan. Akala ko kung anong damaginting nun. Akala ko kung anong damaginting. Nalaglag. Thank you po. Nalaglag yung tuwa. Thank you po. Ayun, nalaglag yung tools. So kailangan namin habulin. Habulin ko lang sila. Kasi may pinagkakaroon sila. Ito, hindi mo na magsenyas.
Nalaglag pre. Doon pa lang, ang layo namin. Tumigil kami. Yan. Go. Okay na, okay na. Eh, nalaglagan to si Palits. Talsikip po. Sino ka pulot? Ha? Ikaw na pumulot? Ha? Ikaw ang pumulot? Oo. Ah, sa likod kasi ako niya, na Palits. Bigla may nalaglag. Bakit? Yan, sa kanila. Nagtigil ay. Ha? Hindi pa banda ka nagtigil. Ay, ano, ang bilis din ito. May truck ako sa unahan. Dito wala nakita ang lilom eh. Malinaw yung pamalo. Saan ba yung nakalagay, Palits? Saan nakalagay? Ayos, kayo. Walang takip. Ayos. Ay, oo. Palang ano yan? Nangalansing ano. Yung ano yung rubber na harang. Tanggal din. Akala ko yung kung ano eh. Ano yung booster ninyo? Uy, inumin muna pre. Ay, ito pala. Ayo. Ay, kulang ang dala ko. Kulang ang bili ko pala. Ginawin ko yung akin. Oh, alin dito? Yun yung green. Yung green ano, herbal. Lasang gamot po siya. Lasang gamot. Para saan sa lalamunan? Hindi ko, pampalakas. Pang-kontra sa COVID. Tangay, kasama pala kayo. Ililima yung binili ko. Hindi ko lang. Tampuhan naman. Ha? Bilis, bigla na wala. Si, Diba tumigil tayo? Bigla ka na wala. inabol ko. Baka kasi lumayo. Ako din naman hinabol ko eh. Pero bigla ka na wala eh. Hindi kasi layo na namin. Wala na nga tawin sa akin. Nagbabibrate. Sagad na ano. Baguhin mo na lang yung ano pre. Ako magpalipas pa. Sprocket. Asim? Daram lighter, baby ba? Ang usok eh. Kausap pa. Sinusunog pa yung fiber mo. Yan, tigil muna. Nakakarawan balit. Ha? Kakaibang kulay. Southside Motoklasiks. Ang galing ko magtimpla. Ang ganda ng kulay ng upuan. Upuan ng tangke mo Palits eh. Oh. Ano timpla? Yeah. Yan na kami sa Unisan. Unisan Quezon. Unisan loves you too. So, muna namin 7-Eleven. 7-Eleven muna kami. Kasi hindi pa ako nakakapunta ng Unisan since hindi ko alam kung paano punta doon. Hindi ko alam kung paano pumunta doon. Kaya usap-usap muna kami kung paano kayo pupunta doon. Unisan Quezon. Ganito ang kalsada dito sa amin, yung mga medyo malayong lugar. Kalsada ganito lang kaliit, tingnan nyo, sobrang liit. Oh, ano to? Bago to. Yun, 7-Eleven.
Ingay ng preno ko. Ingay. Saan ba ang daan? Hindi ko alam ang daan eh. Hindi ko alam ang daan. Hanggang dito lang alam ko. Diretso pa. Hindi nga pagas. Nagpa-full tank na ako kagabi. Ano ayo? Okay ka pa? Hindi na. Oops. Mga nakawara kasi. Mga best friend, Bianca may iba na si Rodin. Mag-hi ka kay Bianca, Ralph Mill. At nakapantalon po si Sheena! Yeah! Ano masasabi mo at nakapantalon ka, Sheena? Ha? Ah, Baka mangitim yung legs ko eh. yan. Agad si Daddy Ayo. Ano masasabi mo, Daddy Ayot? Nakapantalon si Sheena. Yan ang gusto ko. Kapantalon. What's up? Mountain Dew! Yeah, palengke. Palengke ng Unisan. Nice nito. Ang meat section dito, hindi ba sa yung meat section, di ba sa Lucena, basang-basa. Yun. Harap na. Ano bang lulutuin natin? Barbecue. Sabi ko na Barbie eh. Talong. Itlog na pula na lang. Itlog na pula. Yun o. Nakakamiss ang Marinduque. Teka, bala na kayo, punta lang ako din. Yun, mamalengke lang sila. Eh, libot-libot na ako dito. Nakita ko yun. Maganda yung place. Unisan, parang mauban lang. Kaya ay, hindi ko lang alam kung anong bibili nila. Pero ang ganda dito. Ngayon lang ako nakapunta sa part na to ng Unisan. Nice. Ngayon lang. Ah, may port doon. May port. May port. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Kaya mag-ano muna. Magbo-vlog. Oh, mga ba to? Mga tawag dito. Ito yun. Nice. Siguro gawan ko na B-roll to. Wait lang, I'm B-roll. B-roll coming up.
lang namin mamalengke. Yung mga pinamalengke namin nandun sa box na yun, kay Pallets. Medyo inaalalayan niya kasi tinali lang namin yun. Dito lang ako sa likod kasi titingnan ko baka kung ano mangyari sa box. Ayan. Galing kami palengke, sabi ni Kuya 15 minutes ride daw mula sa bayan ng Unisan papunta ng Unisan Sands. Oy, medyo malayo 15 minutes pero okay lang. Ayan. Nagpalit ng motor si Ayo at saka si Neo kasi yan sakit na sa likod. Masakit kasi sa likod yung kanyang type of motorcycle, yung cafe racer yung kanya kaya masakit sa likod. Medyo sakto lang ang aming bumili. Bumili kami ng isda, bumili kami ng liempo, iihawin lahat. Bumili kami bigas para may binili silang gulay. Hindi ko lang alam kung ano yung binili nilang gulay. Ayun ang aming gagawin pagkadating namin doon. Hindi ko lang alam kung ano pa ang aming gagawin doon. First time ko pupunta doon sa Unisan Sands. Kami nga pala ulit ang Southside Motoklasiks from Lucena City. At ako pala si Rodin Vendiola. You can check out my channel sa YouTube, Rodin Vendiola RK, aka Moto RK. Yan, hindi na binibitawan ni Pallets yung ano, box. Oh, yun. Dito lang muna ako hanggang pagdating namin doon kasi baka may mangyari doon sa ano sa box namin. Sayang wala kami pagkain pag ito ay raglag. Yan, dito na pala kakanan na daw kami. Anong oras ba kami umalis kanina sa Lucena? Medyo hindi ko na monitor pero malapit lang, ano lang kami, takbong 60 lang. Hindi kami masyado nagpabilis para hindi lahat magkaiwanan. Chill ride. Sarap mag-ride. Yung mga nagbabalak magmotor dyan, silang go lang, pero ingat lagi. Yan, napakaiingay ng mga tambucho. Ingat lang tayo. Yung ride kasi nakakawala ng stress yan. Ako lately medyo lagi na ako nagra-ride. Last time galing ako ng Real. Ganda sa Real. Ngayon naman Unisan Sands naman. At bukas nga pala, hindi ko na makalimutan, ay ang aking kaarawan. Yes, birthday ko na bukas. So yung ride na to para itong birthday ride. Birthday ride ko to kasama ang tropa. Yan, mga tropa. Nakilala ko sila lahat sa pagbumotor. Ito, mga nagbubuo ng motor. Mamaya, isa-isahin natin kung anong mga base bike nila. Ako, ang base bike ko is, alam nyo naman, yung Euro QA.
ng base bike. Yung iba hindi ko alam kung anong base bike nila, kaya mamaya tatanungin natin. Ayun, Unisan Sands. Unisan Sands.
It's recording! It's rolling! Ako na dito. Malawang to. Sabi na nga ba eh, yung ex-studio ko eh. Ha? Record na lang. Tangin, ang galing naman ito nung nag-automatic. Paano nangyari yun? Asan yung camera kanina? Ay, cellphone. Kay Rodin ba yun? Kaya ka nauuga talaga yan. Go! Ba't hindi pwede? Gusto ko mangguloy lang. Rodin! Dali oh. Sige. Putang ina mo mali. Wal, okay na. Ay, lubog na, lubog na. Teka, aangat lang ako. Ay, may ka pa dito. Wala. Vlogger, shall we? Para picture natin. Wala doon. Maganda. Oy, uy, tingin na kayo. Tingin na lang kayo. Yo, what's up, ma? What's up mga senior high? Ay, mali! Ciao, dito ka. Paano kaya?